Welcome to my channel, Ningning ni Neneng! Lahat, nandito tayo sa bahay at magluluto para sa ating pamilya. Guys, araw na ito ay magluluto ako ng bagnet. Ito ay sarili kong style. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko lalagyan ng iba't ibang rekado ang lutuin kong bagnet. Ang ating pork chop, una hugasan natin ng mabuti guys. Yan. Gagawin natin bagnet. Hugasan ang ating bagnet. Ang kailanganin ko sa pagre-rekado ng aking sariling style ng bagnet. Ayan, may bawang, may onion spring at lalagyan ko ng bell pepper, paminta, asin at suka. Handa na natin ang mga rekado guys. Nahugasan na itong ating spring onion guys. Ang gagawin na lang natin ay tanggalin ang dahon na luma. Ayan. Ayan guys. Tsaka mo siya iwain. Kung anong laki ang gusto mo, okay lang. It's your choice. Ayan. At saka yung ating bell pepper, na hugasan na rin. Ayan. Ayan guys. Ito na ang ating karne guys, na pork belly. Nahiwa ko na ng ayon sa gusto mong hiwa, ikaw ang bahala. Ayan. Ito na ang kaserolang gagamitin natin para pagkuluan ng bagnet o ng karne para lumambot siya guys. Lagyan na natin ng tubig. Ayan, tubig. Siyempre, taktakan natin ng asin. Ayan. Lagyan natin ng paminta. Buong paminta ang nilagay ko guys. At saka natin lagyan ng konting suka. Konting suka guys. Ayan. Ilagay na natin ang bawang, ang ating onion spring, at ilalagay ko na rin ang bell pepper. Ayan. At saka ko ilalagay ang pork belly. Palalambutin natin ito guys hanggang siya ay maging parang jelly na siya sa lambot. Ayan. At yan ay isasalang natin sa kalan. Is ang ating gagawing bagnet.
kanya-kanyang style ng paggawa ng bagnet, guys. It's up to you. Kung may sarili kang version, gawin mo. May gusto kang ilagay na rekado, ilagay mo. As long as gawa sa pagmamahal at gawa sa pamilyang masaya. At sana guys, habang pinapakuluan natin ito guys hanggang sa kumulo at lumambot ng pagkalambot-lambot, ay marami tayong nagagawang ibang trabaho sa loob ng bahay. Maglinis, magtupi ng damit, at iba pa. Kaya takpan na natin guys at pabayaan natin siyang kumulo ng kumulo. So, ayan. Check natin kung parang gel na siya, jelly na malambot. Ayan, ang lambot-lambot na siya guys. Oh, super lambot. Hahanguin na siya natin sa tubig at ilalagay natin dito sa parilya at ibibilad natin sa labas. Pahahanginan natin guys at ibibilad natin sa labas para guys, pag pinirito natin siya ay hindi siya puputok-putok. I-strainer natin siya para matanggal ang kanyang tubig. At pagka na-strainer na siya guys, ready na siya sa pagprito natin. Mamaya after a day siguro, isang araw na ibibilad natin siya guys. Maganda naman yung araw dito sa Ireland ngayon. Mainit, kaya pwedeng ilabas at paanuhin natin siya doon. Ibibilad. Oh. Yan na siya guys. Ayan yung pinagkuluan guys. Huwag nyong itatapon kasi pwede nyong gamitin na pangsabaw sa masarap na pansit. Pag magluluto kayo ng pansit, pwedeng gamitin. Kaya huwag nyong itatapon. O yan. Nandito na tayo sa labas. Dinala natin dito sa labas at payayang-yangan natin ng isang araw bago natin iprito ang ating yummy bagnet na gawa at style ni Ningning ni Neneng. Ang ating bagnet, pinainit na mabuti ang ating mantika, nilagay ang karne na isang araw na pinatuyuan. Ngayon, ito na ang kanyang itsura na habang niluluto. Ayan na siya guys. Oh. Ang sarap at very kita nyo guys. Oh, itsura pa lang guys. Napakagandang pagmasdan at very crunchy ang bagnet. Kakaluto ng ating bagnet guys. Super. Pumuputok-putok pa siya guys. Oh. Yummy. Pang masarap na bagnet. Super lutong. Ang sarap. Ang ating bagnet. Look, is it crunchy? Crunchy? Is it crunchy, my love? Show me how you eat the crunchy bagnet. Oh, yan. Sinasawsaw niya yung oh, wow. Crackling. Oh. Naririnig yung tunog niya ng kinakain ng crackling ng ng bagnet. Napagkasarap-sarap. Lutong bagnet. Sus, ang sarap ng itsura ng bagnet. Oh, kain na tayo ng bagnets. Oh, pang masarap na bagnet. Super lutong. Ang sarap ng ating bagnet. Thanks guys for your love and support on this channel. I love you, I love you, I love you.